mga adyo, daming natutulog nun bago mag New Year. Ito ko lang mga adyo. Oh. Yun, Happy New Year sa inyo lahat mga adyo. Papakita lang ako sa inyo ngayon. Gusto ko pakita sa inyo yung mga nakuha natin mga exotic pet ngayon mga adyo. Pero yun lang, masabi na nila lang. Nililingit sa alam ninyo pinusip sa binili natin kung ano yun. And tingnan po natin kung ano yung mga nakuha natin. Yun. Patok tayo dun sa gitna ng court. Tapos ito mga adyo, napakalaki. Ito din, oh. Tingnan nyo na yung kamay ko mga adyo. Yan. Pero pag pinagtabi natin siya, yan, oh. Napakalaki talaga. So damage to mga adyo. Kasi hindi naman natin sinasadya. Pero kasi yung ginawa kasi nito mga adyo, kahit sino din, kahit kayo, initial reaction nyo. Kasi ginawa nito mga adyo, nagkatrabaho ko kagabi. Sideline tayo sa laptop. Biglang sumulpot to. Gumapang sa paanan ko. Yun yung initial reaction ko is talagang hinampas ko to mga adyo, napalo ko to. Kasi ano din to mga adyo, pag ako kinagat nyan, ayan o. Ewan ko lang kasi hindi ko alam mga adyo kung gaano kalakas yung ano bang meron to, venom din. Kasi kita nyo naman yung pair scissors nya, no? Kung gaano kalaki yan, no? Oh. Pero buhay pa to, subukan natin kung kaya ko pang survive to. Subukan natin kung magagamot pa. Kasi nakampas ko talaga ito mga adyo, Janelas. Yan, gawa ng initial reaction yun mga adyo kasi sa laki na ito, nasa 6 inches siguro ito mga adyo. Ano ng kamay ng tao to, yan o. Yan o. Nasa ganun to, 5 to 6 inches siguro o mga 6 and a half. Mahaba talaga yan o, hanggang dulo niya. Pero ito ang pinakamalaki mga adyo na nakita ko ha. Reviewin lang natin. Yung buntot niya, yan. Yung kaliskis, ganyan. Tapos, yan, dito ko siya nakampas banda mga adyo talaga. Pasensya nyo na ako. Initial reaction yun, pumasok kasi ng bahay ito. Hindi naman natin nakita ito mga adyo na nakita natin sa labas ng bahay tapos hinuli natin, hindi. Kasi kung sa labas ng bahay ito, hindi ko ito huliin mga adyo. Ang nangyari nito, hinampas-ampas ko to. Tapos nung medyo kumalma mga adyo, naipit ko to ng tsinelas, saka ako kinuha, nilagay ko sa lalagyan. Kasi pumasok talaga ng bahay namin to. Nasa tulugan pa, nasa baba mga adyo. Daming natutulog nun bago mag New Year. Ito, pero sana makasurvive siya. Gusto kong alagaan to. Kasi unang-una ito ang pinakamalaking centipede na nakita ko. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Pero yun, kayo na lang. Anuhin nyo ako mga adyo kung anong tawag dyan. Pero yun nga, hindi ko alam mga adyo. Parang kahit ayaw ko man pasukin yung mga exotic pet mga ganun, parang hinahabol tayo mga adyo kasi oh, tingnan nyo, lumalaki yung mga napupunta sa atin. Yan yung tipaklong, ay, ayan oh, kita nyo yung tipaklong mga adyo oh, gaano ano yan, sumabit na kamay ko dyan mga adyo, dumugo, ayan oh, yan, sumasabit talaga. Ito kalaki yung tipaklong na ito mga adyo, laki talaga. Tapos ang sugat ko kanina is nandito. Bukan natin kung para mapakita. Ayan o. Yan. Butas yan mga adya. Malalim yan. Pagsipa kasi na ito kanina. Sa mga bata pala, huwag yung lalaroin yung ganito kalaki. Pag nakita nyo man. Yan. I-review lang natin. May tsura na ito. Gano'n kalaki yung bibig niya din. Mabait nga lang siya. Hindi siya nangagat. Ayan yung mata nila. Sa akin ito mga kasi tawag ko lang dito. Grasshopper lang naman. Ewan ko nang tawag nila sa ibang lugar to. Pero ito yung ewan ko, laki mga kasi oh. Sa lugar kasi namin mga kasi kinakain to. Yung mga ganito kalalaki. Gawa na yung sa probinsya sa amin, talagang kinakain to. Sa mga bukid-bukid ganon. Ito nga lang, buhay pa siya mga kasi, medyo buhay pa siya unti. Kasi nakalagay ito sa Wilkins, lagay ng Wilkins din. Ayan yan. Bilangan natin mga adyo kung ilan yung ewan ko ano mga tawag dito kasi may mga ano to eh. Ano ba to?
May mga bentahan ng mga ganitong hayop pero hindi ko lang alam. Sa mga kita, pasensya nyo kung mga tropa dyan, mga ano. Talagang ano to, initial reaction mga adi, talagang nahampas ko to, nakasaktan natin. Kasi talagang dumaan sa paanan ko to. Buti lang talaga hindi ako kinagat. Kasi may mga allergy kasi ako sa ganito. May kalalagyan tayo pag nakakagat tayo niyan. Pero masyadong malaki to mga adi. Kahit daga to, parang mahihirapan yung daga dito na maliit ha. Tapos sa laki ng bibig ko. Yung tipaklong, yan. Laki. Reviewin din natin ng tipaklong. Yung karakteristik naman ng tipaklong mga adi, na ito yung malaki, is unang-una, nangingibabaw sa kanya is nakakatakot siyang hawakan dahil yung sa likod niya. Yan. Pangalawa is yung, yan o, yung mat. Yung ganyan niya. Yan, napakaganda. Tapos, ano pa ba? Yung pakpak na ito, definitely napakalaki na ito mga adi pag lumipad. Ayan, tignan nyo lang yung kamay natin, ganyan. Pag lumipad to mga adi, hindi ko to nasasaktan ha. Kumbaga, nire-render lang natin yung ano niya mga adi. Kasi pag once nakatalon to, napakalawak mga adi. Palawak. Hindi ko naman intend siguro na ikip ng matagal to. Baka one of this time din pakawalan ko or depende kung kaya kong gawan siya ng habitat niya kasi yan o. Yan, meron ako dyan mga adi, lalagyan yung mga damo and marami kami dito na kung ano-anong damo meron kami dito. Ito sila. Yan, tapos balik na tayo dito. So pakita sa inyo yung ilalim na ito mga adi. Ito pala muna, sige nga. Gano'ng kalaki yung ngipin. Yan, yan wala yung ngipin na ito. Okay. Go to focus. Naglalak. Ito siya. View. Tapos yun ang kapit niya din oh. Napakaganda mga kali. Ayan oh, kita niya oh, sumasabi talaga siya. Pag sumipa siya mga kaji oh. Hindi pa siya pumipwersa niya na kasi ginagawa ko mga kaji. Pinipigilan ko siyang bumuelo. Kasi pag nakabuelo siya, masusugatan ka talaga. Ginagawa ko ganyan oh. Ito, hinawakan ko siya dito. Para umano man siya, ayan, render natin yung galaw niya. Yan. Maganda. Tapos gusto ko lang pala batiin kayo ng Happy New Year. And God bless sa inyo. Sana magandang pasok ng 2020 sa inyong lahat. Good health sa inyo lahat. Sa lahat na nakikinig sa akin. Sa lahat na nanonood sa akin. Maraming salamat po. God bless. Bless nyo ako nitong 2019. Sana kayo din mga kaji. I-bless kayo ngayon 2020. Is para lahat tayo ay okay. Tapos ito, gagawin natin dito is susubukan natin siyang ikot. Nalagay muna natin to. Ayan, lagay natin siya doon. Kasi gusto ko pang ikip yan ng matagal-tagal. Ayan siya. Ayan, kumakain naman siya ng mga damo dyan. Saka pinapaarawan ko din siya kasi kailangan nito mga tipaklong mga kaji. Mabilad din sa init to. Kasi doon sila kumukuha ng lakas. Kasi no isang araw to matamlay to. Gawa ng nakita ko sa resort to mga kaji. Kung pumunta kami ng resort doon ko nakita to. Yan. Pasok muna. Pasok muna. Yan din alam kung siguro may mga manonood na ito na sabihin endangered na naman to kung ano-ano. Hindi naman tayo nag-aano ng mga endangered species mga kaji, pero kung sakali man let me know kung nangyaring ganun para kahit paano naman knowledgeable tayo and aware tayo sa ginagawa natin. Sa ako ang gusto ko lang mga kaji is mabigyan ko kayo ng mga kakaibang content, mga gandang content mga kaji, kung saan yung utak natin is gumagana, imahinasyon natin yan. Ito magagawin ko sa kanya. So kung i-flip mga kadya, flip natin. Ito hindi naman nasasaktan to mga kadya. Sabihin nyo, binaboyan naman natin to kung ano-ano. Ayan mga kadya.
Subukan natin i-flip. Tingnan natin yung ilalim niya. So, subukan ko itong gamutin. Lagyan ko ng betadine to. Kung gagaling pa siya. Sana gumaling. Ito yung ano niya, no. Pero hindi ko ina-advise sa mga bata to na laruin nyo. Unang-una, huwag nyo itong lalaruin. Gawa ng hindi to laruan mga bata. Ayan, no. Sinakita niya gano'ng kalaki to. Ayan. Napakalaki na itong mga kaji. Kung ano man, tingnan natin yung ilalim niya. Kasi gusto ko makita kung ano yung damage ng mga kaji. Gusto kong hawakan. Hindi ba ito mga agat? Hindi ba siya manunusok sa puwet niya? Yan, ito siya. Bilangin natin yung anong tawag dito, yung divider natin. 1, 2, 3, 4. Para knowledgeable na rin nasa mga bata siguro. Hindi ko lang alam kung mas malaki, kung maliit o nagdi-differentiate to o same sa lahat. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So 20 yung segmental ano niya mga adya. Kumbaga yung hati-hati niya. Yan, hindi kasama yung ulo sa yung sumay ito, yung buntot niya na yan. Kung nakikita niyo kasi mga adya, gano'ng kalaki. Yan siya, malaki talaga din to. And sana mabuhay siya mga adya. Gusto ko i-appreciate yung ganda niya. Kung lumakas-lakas man to, hindi talaga masabi kung papakawalan ko sa likod kasi nakakatakot mga kaji. Pero kung mamatay to, lilibing natin ng maayos kasi nakatakot kasi isipin nyo mga kaji, may bata kami sa bahay. And maraming mga bata dito mga kaji. Which is pag naagat na ito, hindi ko alam kung alam mo kung anong kakalabasan na ito. Kasi may natutulog sa sala nung gabi na yun. Yun yung nagtatrabaho tayo doon. Ginagawa tayo. Ito yung sa may nahampas ko to ng chinelas talaga mga kaji. Sana mabuhay siya.